Bakit ganito ang buhay? Patong-patong ang suliranin. Bakit kahit anong aking gawin, di ko mahagilap ang solusyon? Bakit napakadilim ng mundo para sa akin? Kailan sisikat ang araw upang lumiwanag ang daang aking tinatahak? Upang lumiwanag ang aking mundo? Bakit napakailap sa akin ng magandang kapalaran? Napipili ba ang dapat mabuhay ng matiwasay? Ang dapat lumigaya? Tao rin ako. Ngunit bakit ako naisasantabi? Bakit? Puno ang mundo ng suliranin. Ang solusyon, umaapaw din. Sa bawat pagpatak ng luha, katumbas nito ay ligaya. Sa tuwing sasapit ang gabi, darating ang bagong umaga. At sa tuwing tayo ay nadarapa, sa ating pagtingala, may malalakas na bisig na handang humatak sa ating muling pagtindig. Bakas ng lumipas. Don't forget to like and share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Magandang araw sa inyong lahat. Ang kwentong bibigyan natin ng buhay ngayon ay hango sa karanasang ipinadala ni Reynaldo mula sa Canada. Ganito ang nakasaad sa kanyang sulat. Dear Ate Emmy, itago mo na lang ako sa pangalang Reynaldo. Nandito ako ngayon sa Canada at sa kasagsagan ng pandemya, malaking tulong na nakita ko ang inyong YouTube channel dahil ito ang nagsilbing libangan para hindi masyadong makaramdam ng lungkot dahil sa lockdown. At isa ito sa nakakatulong para maibsan ang pananabik sa ating bansang Pilipinas. Isa ako sa mga naapektuhan ng pandemya ang trabaho. Ang ipinagpapasalamat ko lang ay hindi ako katulad ng iba na tuluyang nawalan talaga ng trabaho. Sa kasagsagan ng krisis, ate, sobrang boredom talaga ang nararamdaman ko. Kaya napakasaya ko nung makita ko ang drama ninyo sa YouTube dahil nung wala pa ako sa abroad, isa ang dramang ito na pinakikinggan namin ni tatay habang kami ay nasa lupang sinasaka namin. Nais ko ring ibahagi ang aking karanasan na siguradong hinding-hindi ko makakalimutan. At nangyari ito noong nagsasaka pa ako kasama ang aking ama. Oh, bakit ka nagmamadaling umalis, Reynaldo? May pupuntahan ka ba? Hindi ba sabi niyo, tay?
ihahatid ko na yung hati nila sa malaking bahay. Dadalhin ko na po para matapos na ang iniutos ninyo. Bakit ba kung sa malaking bahay kita inuutusan, pumupunta ka agad? Pero kung iba ang iutos ko, ang dami mong dahilan. Tay naman, hindi naman ako ganyan. Lahat naman ng utos nyo, wala akong hinihindian. Totoo, pero may dahilan ka bago ka sumunod. Pero kung sasabihin kong pumunta ka sa bahay ng may-ari ng lupang sinasaka natin, mabilis ka pa sa 4:00. Ano ba ang meron sa bahay ni Sir Ricardo? Sitay talaga. Ano naman ba yung sinasabi nyo? Magpasalamat na lang kayo at masipag ako. Hindi sipag ang pinag-uusapan dito, Reynaldo. Ang gusto kong malaman, anong meron sa bahay ni Sir Ricardo at gustong-gusto mong pumunta roon? Magandang araw, Alice. Oh, anong kailangan mo, Reynaldo? Bakit andito ka sa bahay? Pumunta ako dito para ihatid ang parte niyo sa ani. Inutusan ako ni Itay. Ganun ba? Asan ang parte namin? Nakaayos na sa bodega niyo, Alice. Oh, naman pala. Bakit nandito ka pa? Ha? May iba ka pa bang gagawin? O pakay, Reynaldo? Wala na. Yun lang naman ang ipinunta ko dito. O, di umalis ka na. Wala na palang rason para magtagal ka pa dito. Istorbo ka sa pamamahinga ko. Ha? Hindi man lang nagpasalamat si Alice. Pinahiya pa niya ako. Ano bang nangyayari sa'yo, anak? Bakit ka ba malungkot? Wala po, Inay. Nako, Reynaldo. Nanay mo ako. Alam ko kung may nangyayari sa'yo. Ano ba yun, anak? Tingnan mo. Yang mga buntong hininga mo pa lang, sigurado nang may nangyayari sa'yo. Ano ba yun? Wala po, Nay. Huwag niyo na lang akong pansinin. Hindi pwede yan, anak. Nanay mo ako. Dapat lang na malaman ko kung may problema ka. Ngayon, sabihin mo kung ano ang iniisip mo. Nay, pangit ba ako? Ha? Sinong nagsabi niyan? Sinungaling ang nagsabi sa iyo niyan, anak. Sa inyong magkababata dito sa ating lugar, ikaw ang pinakamakisig. Ikaw din ang pinakamasipag. Samantalang sila, andyan lang sila, nagbabarkada at umiinom. Ikaw, lagi mong tinutulungan ang tatay mo sa bukid. Kaya hindi ka dapat malungkot o magduda sa itsura mo, anak. Hindi ka pangit. Maniwala ka sa akin. Oh, bakit andito ka na naman sa bahay, Reynaldo? Inutusan ako ni Itay, Alice. Kailangan ko daw kayong makausap tungkol sa bukid na sinasaka namin. Kung tungkol sa bukid, hindi ka dapat sa akin nagsasabi. Si Papa ang kausapin mo. Pasensya ka na, Alice. Ikaw kasi ang una kong nakita. Kaya nga akala ko, okay lang na Pwes, hindi okay. Naintindihan mo? Ha? At pwede ba, Reynaldo?
iwasan mo na lang akong kausapin pag pumupunta ka dito. Bakit, Alice? Magkababata naman tayo, di ba? Ayaw nga kitang kausap. Kaya pwede ba? Huwag ka nang magtanong. Sumunod ka na lang sa sinasabi ko. Kababata ko si Alice, Ate Emmy, ang nag-iisang anak ng may-ari ng lupa na sinasaka namin ni Itay. Maganda si Alice, kaya hindi nakapagtatakang maraming nagkakagusto sa kanya. At isa na ako sa kanila. Ang problema lamang, ate, halatang wala siyang pagtingin sa akin. At tila ba naiinis siya tuwing magkausap kami. Gayunpaman, hindi rin naman natin matuturuan ang puso. Kaya nilalapitan ko pa rin si Alice tuwing may pagkakataon. Pero may nangyaring hindi ko inaasahan. Alice, pwede bang... Ang tigas ng ulo mo! Bakit mo ako sinampal, Alice? Ano bang ginawa ko sa'yo? Dahil ang tigas ng ulo mo. Ilang beses ko bang sabihin sa'yo na huwag mo akong kakausapin, pero palagi ka pa ring lumalapit. Itatanong ko lang Kung sana... may gusto kang itanong, maraming katulong. Sa kanila ka magtanong. Sila ang kausapin mo. Hindi ako ang binibwisit mo. Bakit ganito? Napakapangit ng pakikitungo niya sa akin. Sinasaktan pa niya ako. Bakit ganito? Anong sabi mo, anak? Gusto kong mangibang bansa, Nay. Ha? Kaya lang, iniisip ko ang gastos. At kayo ni Itay na maiiwan ko. Biglaan naman yata yung desisyon mong yan, anak. Gusto kong guminhawa ang buhay natin. Habang malakas pa akong magtrabaho, Nay. Pag nandito lang ako sa bukid, baka hindi ko kayo mabigyan ng maginhawang buhay. Napakabilis lumipas ng panahon. Tinitignan yung malakas pa ako ngayon. Pero pagdating ng araw, hihina rin ako. Reynaldo, anak. Ayokong manatiling ganito na lang ang buhay natin, Nay. Gusto ko, guminhawa rin kayo ni Itay. Alam ko ang hirap ng pagsasaka. At naaawa na ako kay Itay. Alam mo, anak, nakakapanibago pakinggan ang mga sinasabi mo ngayon. Pinagmamalaki kita, anak. Ako at ang tatay mo. Pero malalayo ka sa amin. Huwag po kayong mag-alala. Kaya kong pangalagaan ang sarili ko. Ang iniisip ko lang ay kung ano ang gagamitin ko sa pangingibang bansa. Kung ano ang gagastusin ko. Anak. Pero pipilitin ko pong magremedyo. Talaga pong gusto kong mangibang bansa. Ako na lang ang pumunta dito sa inyo dahil hindi mo naman ako naabutan nang pumunta ka sa bahay, Reynaldo.
Gusto mo raw akong makausap, sabi ng mga katulong. Sir Ricardo, nakakaya naman. Hinintay niya na lang sana ako. Reynaldo, huwag kang mahiya. Alam kong mahalaga ang pakay mo sa akin. Sir? Tungkol saan bang sasabihin mo? Sir, alam ko pong nakakaya. Pero gusto ko po sanang magpatulong sa inyo. Tungkol saan ba yan, iho? Pangarap ko po kasing makapangibang bansa. Magpapatulong po sana ako sa inyo. Ganun ba? Kung mangingibang bansa ka, sino na lang ang makakasama ng tatay mo sa pagsasaka sa bukid? Sir? Hindi naman sa dinidismaya kita. Pero may mga bagay lang akong gustong itanong sa'yo. At sana maintindihan mo. Nay, nasaan si Itay? Maaga pa kaninang pumunta sa bukid, anak. Bakit hindi niya ako ginising? Para nasamahan ko sana siya. Sabi niya, hayaan na lang daw kitang magpahinga. Hindi ka na daw dapat magpagod pa para may lakas kang mag-ayos ng kailangan mo para sa pangingibang bansa mo. Nay? Ayaw sana namin ng Itay mo na malayo ka sa amin. Pero kung talagang gusto mong mangibang bansa, susuportahan ka namin, anak. Nay? Ang hiling lang namin, mag-ingat ka kung saan mang lugar ka pupunta. Wala kami ng Itay mo sa tabi mo. Walang titingin sa'yo pag may nangyaring masama sa'yo, anak. Tatandaan ko po ang lahat ng bilin niyo, Nay. Kayo rin po ni Itay. Mag-ingat kayo dito. Sabihin niyo sa kanya na wag na siyang masyadong magpagod sa bukid. Sasabihin ko sa kanya yan, anak. Pero alam mo naman kung ano ang sasabihin ng Itay mo. Uulitin lang niya sa'yo na manghihina siya kapag hindi na siya magsasaka. Ehersisyo daw niya yun, anak. Nay? Ang importante ay ikaw. Tandaan mo lahat ang bilin namin sa'yo dahil ikaw ang lalayo. Tinandaan ko lahat ang habilin ng mga magulang ko, Ate Emmy. Sadyang napakahirap, lalo na nung mga unang buwan na malayo ako sa kanila. Sa Taiwan ako noon napunta, ate, at nagtrabaho ako bilang isang factory worker. 3 taon akong nagtrabaho doon at sinikap kong bayaran ang nahiram namin kay Sir Ricardo. Hanggang sa natapos ang kontrata ko sa Taiwan at nagbakasyon ako. Bukid lang din pala ang bagsak mo, ano, Reynaldo? Ha? Hindi ka na sana ng ibang bansa kung babalikan mo rin ang pagsasaka. Hindi ka pa rin umaasenso. Mamalis,
Tinutulungan ko lang si Itay habang nagbabakasyon ako. Inaayos ko rin ang mga papeles ko para makabalik sa abroad. Huwag po kayong mag-alala. Sa susunod na bakasyon ko dito, sisiguruhin kong hindi na ako babalik sa bukid. Pati na rin si Itay. Hindi na siya magsasaka. Sige ma'am, aalis na ako. Ibinigay ko lang kay si Ricardo ang nahiram ko noong nang ibang bansa ako. Ang sabi ko sa kanya, interesan niya. Pero ayaw niya. Napakabait talaga ni si Ricardo. Ang layo ng ugali niya sa kanya. Ano? Sige ma'am, maiwan na kita dito. Pabayaan mo na si Alice, anak. Alam mo namang ganun na talaga ang ugali niya. Wala naman akong maling ginawa sa kanya, Nay. Sinabi ko lang naman ang totoo. Baka sumama naman ang loob niya sa'yo. Wala akong kasalanan kung ganyan man ang maramdaman niya. Hindi ko na po problema yon. Kasi wala naman akong ginawang masama. Oh, bakit napabuntong hininga ka, anak? Hindi ko kasi maintindihan ang sarili ko, Nay. Nakikita ko na nga ang ugali ni Alice. Pero hindi pa rin naglalaho ang nararamdaman ko para sa kanya. Ha? Naging hamon sa akin ang pangmamaliit niya noon. Kaya ako ng ibang bansa. Naisip ko na sa aking pagbabalik, magbabago na ang ugali ni Alice. Pero sa tingin ko, hindi pa rin. Sabi ko na nga ba, kaya pala ura-urada ang desisyon mong ng ibang bansa, anak. Nay? Si Alice pala ang dahilan. Opo. At ngayong nabayaran ko na ang utang ko kay si Ricardo, magsisimula na akong mag-ipon para sa susunod na pagpunta ko sa ibang bansa. Sisiguraduhin kong makakaahon na tayo sa hirap, Nay. Lalo na at ibang bansa ang pupuntahan ko ngayon. Anong masasabi mo sa bahay na naipatayo natin, anak? Maganda, Nay. Sa wakas, natupad na rin ang mga pangarap ko para sa atin nila, Itay. Reynaldo, anak, natupad na lahat ang pangarap mo. Nagkaroon ka ng ipon dahil sa ilang taong pagsasakripisyo mo sa ibang bansa. Pero pagpasensyahan nyo na ako, Nay. Sa Canada ang gusto kong puntahan sa susunod na pag-alis ko. Ano? Akala ko ba hindi ka naaalis, anak? Hindi ka pa ba nagsawang nangingibang bansa? Nay, bata pa ako. Kailangan kong magpursige para matiyak ko na hindi na kayo maghihirap ng mga magulang ko. Reynaldo. Payagan niyo na po ako, Nay. Si Itay nga pala. Nasaan siya? Maaga siyang umalis ng bahay, ah. Siguradong nakila sa Ricardo yon. Ha? Anong ginagawa niya ron? Naku, anak, simula nung huling alis mo, lalong naging malapit si Sir Ricardo at ang Itay mo. Ibig niyo pong sabihin,
Nagtatrabaho pa rin si Itay para kay Sir Ricardo? Nagsasaka pa rin siya? Matanda na si Itay. Hindi na nagsasaka ang itay mo, anak. Kinuha siya ni Sir Ricardo bilang kasosyo. Magkasosyo na sila ng itay mo. Ha? At ang itay mo ang namamahala sa mga magsasaka sa farm ni Sir Ricardo. Ganun ba, Nay? Oo, anak. Ang mabuti pa, pupuntahan ko doon ang Itay. Magpapasalamat na rin ulit ako kay Sir Ricardo dahil sa mga naitulong niya sa atin. Napaka-close na talaga ni Tatay at ni Sir Ricardo. Uuwi na ako. Ha? Si Alice. Alice? Ha? Sandali lang. Sandali lang. Kumusta ka na? Okay lang naman, Reynaldo. Gumaganda ka. Ha? Alice, sana wag kang magalit sa akin. Nagsasabi lang ako ng totoo. Salamat. Siya nga pala. Pasensya ka na sa pagtrato ko sa'yo dati, ha? Ha? Hindi ako dapat naging masungit sa'yo noon, Reynaldo. At sana, mapatawad mo ako. Nagulat ako nang humingi ng tawad sa akin si Alice, Ate Emmy. Pero ramdam ko na mas lalo akong na-inlove sa kanya. Yun ang simula ng pagiging malapit namin sa isa't isa kahit nandito ako sa Canada. Nung huling nagbakasyon ako, nagtapat ako sa kanya at hindi naman ako nabigo. Sa totoo lang, Ate Emmy, ikakasal na sana kami, pero tumama ang pandemic kaya na-postpone. Pag makauwi ako, ikakasal na kami. Ito ang aking kwento. Lubos na gumagalang, Reynaldo. Reynaldo, salamat sa pagbabahagi ng iyong kwento. Tingnan mo nga naman naging hamon ang taong nagpahiya sa iyo para ituloy ang mga pangarap mo at hindi ka nabigo. Alam mo kung bakit? Dahil ginawa mong inspirasyon ang mga ginawa sa iyo at ginamit mo ito bilang lakas para matupad ang mga pangarap mo. Sana walang maging hadlang sa inyong pagsasama at mapanatili ang kaligayahan ng inyong pamilya. Muli, maraming salamat sa pagbabahagi ng iyong kwento dito sa ating programa, Bakas ng Lumipas. Di man bubura sa isipan